Bakit? Anong kailangan mo? Ito dawatan? Kaya ng pera. Pera? Sinabi Dapat pag humingi ka ng pera, pag-hirap. Ano kang kailangan mo? Hingi ka ng pera. Hingi ka ng pera. Dapat pag humingi ka ng pera, pag-hirapan mo. Ano kailangan mo ng pera? Dapat pag-hirapan mo nga. Paano ba? Para ba? Yes. Ay, Isa na. Isasublik lang ito. pahingi ako master ka. Pahingi ako master ka mo ba? Sige na. Master nga ako. Master lang. Pahingi master ka mo. Kasi sabi mo muna. Hindi na pinigil kong morgorto na may bayawin. Pahingi master ka mo muna kasi Hindi pang motor ko. Sige na. Sabihin mo lang naman, pahingi po master. Tayo kasi. Kaya Master. alipin. Uli. Sige na, pahingi po master. Pahingi. Sige na. Yun lang naman, sabihin mo na siya. Ako naman ang master mo. Ngayon ako ang master, kaya nga pahingi master. Di ba kailangan mo ng pera? Sabi mo muna, Mas kalat pa. pahingi po master. Pahingi mahal. Master muna, master. Master ang gusto mong marinig. Pahingi po master. O sige, master. Sige, ulitin Pahingi, mo. master. Ba't yung maayos? Kaya kaya ba? Isa. Yung maayos. Ganda mo pa naman. Sige na. Sige na. Pahingi master. Isa pa yung malinaw. Kaya mo ibang upload dito. Sige. Sige na. Ulit. Pahingi, master. Ba't ka galit ka? yung maganda naman, yung tanggap naman. Wala, sige. Sige na. Galing ka di wallet ko. Baga ba lang, pahingi master. Pahingi, master. Ba't iba ka sa iba? Sakit ko rin. Pahingi, master. Ba't galit ka? Yung maayos ko siya. Sige. Pahingi na. Pahingi po master. Pahingi po, master. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap dapat kahit magpa... Sige ko kasabag. Ba't ganon? Alipin.